Okay po. Isang isang good morning sa ating lahat. Good morning po. Ngiti muna kayo. Okay, so salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya. Uh, tayo po ay uh, narito, mga buhay pa, may kalakasan. Salamat sa ating Panginoon. So muli po, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At tayo po ngayon ay mag-aaral po ng salita ng Diyos. Ano po? Pwede po bang makita namin muli ang aming mga bisita? Pwede po ba kayong tumayo? Sige po. Tayo po kayo. Oh, tayo po kayo. Tayo po kayo. Yan. Yan. Salamat po sa Panginoon. Welcome po sa Good Shepherd Baptist Church. At kami po ay nagagalak na kayo po ay masumpungan ngayon pong umagang ito sa loob ng bahay-sambahan. So ito po ang Good Shepherd Baptist Church. Ang aming pong pastor ay ang uh, Reverend Cesar E. Hernandez. Siya po yung uh, mas gwapo sa akin. <laughs> Sunod ako. <laughs> so joke lang. Oh. Kaya akin lang pinatatawa. So salamat po sa Panginoon. Ngayon pong umagang ito, naririyan po ang paksa. Sa atin pong unahan, tayo po sa ating uh, kinamulatan ay nagdiwang o umalala ng mahal na araw. Ano po? At in connection with that, atin pong bibigyan ng pansin ang isa sa mga huling pitong wika ng ating Panginoong Yesu Kristo. Ito po yung wika niya habang siya nakapako sa krus. Ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Tayo pong lahat ay tumayo. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po kung saan matatagpuan ang mga salitang iyan. Luke chapter 23. Opo, Luke chapter 23. Pero nais ko pong basahin from verse number 32 to verse number 43 just for us to see the background or yung setting ng uh, pananalitang ito kung saan po ating narinig. Ilang libong taon na po ang nakakalipas ng ipako ang ating Panginoong Hesus. Ngayong umaga, saglit tayong maglakbay pabalik. Imagine nyo po ngayon, ano ho, tayo po'y maglalakbay pabalik at doon mismo sa krus ng Kalbaryo ay atin pong ilagay ang ating mga sarili at tignan ang mga pangyayari doon sa pagkapako sa ating Panginoong Jesus. Verse number 32, ang sabi po ng talata, dinala rin naman na kasama niya ang dalawang tampalasan upang patayin, upang ipako sa krus. Verse 33, At ang dumating sa dakong tinatawag na bungo ay kanilang ipinakuroon sa krus. At ang mga tampalasan, isa sa kanan, at isa sa kaliwa. Verse 34, isa sa mga huling wika ng Panginoon, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At sa pagbabahabahagi nila ng kaniyang mga suot ay kanilang pinagsapalaranan. Verse 35, At nakatayong nanonood ang bayan, at tinutuya naman siya ng mga pinuno na sinasabi, nagligtas siya ng mga iba. Iligtas niya ang kanyang sarili kung ito ang Kristo ng Diyos ang hinirang niya. Verse 36. At nililibak rin naman siya ng mga kawal na nagsisilapit sa kanya na dinudulutan siya ng suka. At sinabi, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Verse 38, At mayroon naman sa itaas niya ng isang pamagat, ito'y ang hari ng mga Hudyo. Verse 39, At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin. Hindi baga ikaw ang Kristo, iligtas mo ang iyong sarili at kami. Verse number 40, ito yung kriminal na sinabihan ng Panginoong isasama sa paraiso. 40. Tatapat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya ay sinabi, Hindi ka pabaga natatakot sa Diyos. Yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan at tayo sa katotohanan ay ayon sa, sa katwiran sa tinanggap natin ang nararapat na kabayaran ng ating mga gawa, datapwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng masama. Verse 42, At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At ito po yung ating pag-aaralan, yung matamis, tiyak na sinalita ng ating Panginoong Jesus sa verse 43. At sinabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Tayo pong lahat ay tumungo, tayo pong ay manalangin. Dakila po namin Diyos, aming ama, magandang umaga po. Salamat aming Diyos sa panibagong buhay na ibinigay mo sa amin. Dakilan Diyos napakarami ng mga namatay, mga hindi pinalad mabuhay ngayong araw na ito at sa mga nakalipas. Ngunit kung amin titingnan ang buhay namin kumpara sa kanila na mga namatay na, anong pagkakaiba? Pareho lang po na mga taong makasalanan. Kung kaya po ngayong umaga aming kinikilala na ang buhay na aming taglay ay isang biyaya at awa galing sa inyo. Hindi dahil kami ay mahusay o magaling o mabait o dahil kami ay mas mabuti kaysa mga naunang yoon. Lord, we know we are sinners. Kung kaya po ngayong umagang ito, amin pong lubos na pinasasalamatan ang awa ng buhay, ang biyaya ng buhay na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Panginoon, tunay, Ikaw ang may tanga ng aming buhay. Kahit pag ano karami ang aming inimpok, kahit pag ano karami ang aming pera, kahit pa kami may merong mga bigas, may pampa hindi nito kayang pigilan ang itinakda sa amin na kamatayan. Nakita na po namin ito sa napakaraming mga buhay na nawala. Na kahit mapera, kahit mabigas, kahit may pinag-aralan, mga namatay na. Pagpapakita, Panginoon, na talagang nasa isang kapangirihan lamang ang aming buhay. Yun po'y kayo, Panginoon. Kaya ngayong umaga, may respeto kami, nagpapasalamat po kami, lumuluwalhati kami sa iyong pangalan. At ngayong umagang ito, aming kinikilala ang lahat ng aming pagkukulang, ang lahat ng aming kasalanan, o Diyos, batid nyo ang aming buhay. Panginoon, ngayong umaga, sumbatan nyo ang aming mga puso't isipan. Ipamukha po ninyo ang aming mga pagkukulang, ang mga kasalanang aming nagawa. At ngayong umagang ito, idalhin niyo po kami sa pagsisisi. Panginoon, patawad po, pakilinis ang aming buhay. Pagindapatin nyo po kami sa umagang ito. O Banal na Diyos, salamat sa Panginoong Hesus sa sangkadluan ng kapatawaran ng kasalanan. At ngayong umagang ito, Panginoon, kami ilumalapit. Mahabag po kayo sa amin. Takilan Diyos, ipinagmamakaawa po namin ang mga kaluluwang naririto ngayong umagang ito na niloob mong makarating ang mga kaluluwang wala pang pag-asa. Hindi pa nila alam kung saan sila pupunta pag namatay. Wala silang katiyakan ng kaligtasan. O banal na Diyos, akin po at aming idinadalangin kasama ng Good Shepherd Baptist Church ang kanilang mga kaluluway inyong bubuksan ng unawa. Sila'y inyong pagpapaunawaan at kanila po nawang matanggap ang aral ng kaligtasan at ang, o ang Panginoong Niso Kristo, ang tanging tagapagligtas. Sa iyo po ako nagsusumamo. Panginoon, sa iyo kami lumalapit. Wala po kaming kaya, wala kaming magagawa. Lord, tulungan niyo po ako sa pangangaral. Tulungan niyo po ang bawat isa sa pakikinig, o banal na Diyos, kayo po ang gumawa sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Ama, ang lahat na ito'y amin dalangin sa inyo sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Yesu Kristo. Amen at amen. Pwede na po tayong maupo. Okay. Sige po. Sa mga dumarating, find your place. Again, welcome sa Good Shepherd Baptist Church po. Salamat po sa ating mga bisita. Tayo po ay magpapatuloy na mga minamahal. Kapag kayo po'y nakakaninig ng mga taong ngayon ay nasa United States na, o nasa Canada na, o nasa Australia na, anong inyong naiisip tungkol sa kanila? O, o kaya nasa Amerika nitong mga nakaraang araw. <laughs> ngayon umagay na rito sa atin. Ano, salamat. Ngayon po, mga minamahal, sinasabi natin na yung mga taong nakarating sa mga magagandang lugar na yon ay mapalad. No? sinasabi nating napakaswerte o napakapalad naman ika ng taong yon mga minamahal. Ngunit sa atin pong pag-aaral, hindi po ba tayo napapaisip na ang taong ito na ating pag-aaralan ay napakapalad na tao dahil hindi sa Amerika, hindi sa Australia, hindi sa Canada o sa magandang bansa sa nakarating. Nakarating siya ng langit na bayan. Nakarating siya ng paraiso. Ang taong ito'y tiniyak Nasabi ng Panginoon, ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. Mga minamahal, ngayong umagang ito, ako po'y naniniwala ang taong ito'y nasa langit ngayon. Ngunit ang malaking tanong, ikaw, kung sakaling bawian ka ng buhay, matapos sa ang iyong buhay, dumating na ang pinakahuling tibok ng iyong puso, ang tanong, saan pupunta ang iyong kaluluwa? Mga minamahal, sana po kung wala pa kayong katiyakan at sinasabi ng isip mong hindi ko matitiyak yan, paano mo ipaliliwanag sa akin ang kriminal na ito na sinabihan ng Panginoong isasama kita sa paraiso. Oho. Mga minamahal, yan po ang pinakamahalaga. Mga ilang tanong bilang parte po ng ating introduction, hanggang saan ang natitiyak mo o natitiyak mo na sa iyong buhay? Hanggang saan? Yung sinasabi mong, tiyak ko na ang buhay ko. Pero ang tanong ko sa iyo, hanggang saan? Oh, pag ako po'y dumadalaw sa libingan ng aking tatay, oh, ang tatay ko po ay patay na, namatay po sa age 54. Cancer sa brain, cancer sa lungs at the same time. Pag ako po'y naroon, doon sa taas-taas na ng pansyon ng aking tatay ay eh, meron isang pansyon na walang laman. At tinatanong ko minsan na, inay, kanino po ito? Ayan ay sa iyong nanay, sa iyong nanay ason. Bayad na ang kabaong, nakahanda na ang pagsusuutan. Tiyak na maganda na hanggang hukay ang kanyang kalagayan. Wala na siyang inaalala. Yun na lang, yung, yung, yung ano, nag-iintay na sa kanya. Maraming tao ang tiyak hanggang hukay lamang. Maraming tao ang tiyak hanggang hukay lamang. Pero kapag tinanong mo, pag ikay namatay, saan pupunta ang iyong kaluluwa, kaibigan? Kung hindi mo natitiyak ang iyong kaluluwa kung saan pupunta ngayong umaga, mapalad ikaw dahil ikaw ay naririto ngayong umaga. Dahil wala kaming intensyon, hindi ka namin iniimbitahan sa isang sa isang Baptist Church sa pagkatapos mong umatend, eh, ang nakalagay sa isip mo ay eh, ganun pala ang langit, parang loto o weteng, hindi namin alam kung kami tatama o hindi. Hindi ho ganun. Ang tunay na relihiyon ay may katiyakan ng kaligtasan ng kaluluwa. Mga minamahal, para sa iyo, ano ang pinakamaganda at pinakadakilang bagay na maibibigay ng iyong relihiyon sa buhay mo? I'll repeat. Para sa iyo, ano ang pinakamaganda o pinakadakilang bagay na maibibigay ng iyong relihiyon sa iyong buhay? Payayamanin ka? Pagagaling ka sa iyong mga karamdaman? Pero ilang beses kang gagaling, sa dulo ikay mamamatay pa rin. Pag ikay namatay, iiwan mo ang lahat ng iyong kayamanan. Mga minamahal, aanhin mo ang relihiyon na pagkatapos mong mamatay, hindi mo alam kung saan ka paroroon. Pero salamat may isang klase ng relihiyon na itinayo ang Panginoon na malinaw na nagbibigay ng pag-asa sa mga taong makakaunawa ng daan ng kaligtasan na sila'y pagnamatay. Ngayon, ikaw ay sa paraiso ko isasama. Amen? Mga minamahal, nakakahili po ang taong ito sapagkat siya ngayon nasa langit na bayan na. Pero sabi nga, aanihin mo yung kaisipan na may langit kung wala ka namang katiyakan ng langit. Parang ano, parang ang sabi, ano kang sarap ika nung espagueting yun? O, oh, ay nakita mo lang, pero hindi mo naman natikman. No, na nakita mo lang, pero hindi mo natikman. Mga minamahal, ang kaligtasan ay isang tiyak na ibinibigay ng Panginoon. Kaya po ngayong umaga, ang salitang ito na sinabi at ipinangako ng Panginoong Jesus sa isa sa mga kriminal na ipinako sa krus, ang sabi ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. Ibig sabihin, makinig po kayo, mayroong mga taong tiyak sa langit pupunta kahit buhay pa. I'll repeat, may mga taong tiyak sa langit pupunta kahit buhay pa. Amen po ba? Mga minamahal, kung ang relihiyon na iyong kinabibilangan, pag tinanong mo, Isang eh, saan kayo ho kayo pupunta pag namatay? Eh ang sagot sa iyo, ay, ay hindi ko alam. Eh tapos ikiinaakay, eh saan ka dadalhin nun? Kahirap nung ikaw ay ng isang tao, ay tayo ika, sakay ka ika rin, eh ay, ay hindi ko rin alam, Ay eh, kung saan ako pupunta, aba isang tayo pupunta niyan? Baka tayo ka pa mahulog kung saan. Mga minamahal, mahalaga po na may katiyakan. So ngayong umaga, sana po may pagtakam sa puso ninyo na nais ko rin na pag ako'y namatay, ako'y sa langit pupunta. Salamat sa isang Baptist Church. Way, way back, during my high school time, hindi ko alam kung saan ako pupunta pag namatay. Ang aking unang relihiyon ay maraming pinagagawa sa akin para ako'y Maligtas kailangan kong mabinyagan, kailangan kong mag-offering, kailangan kong magbigay ng indulhensya, kailangan kong gawin ito, kailangan kong gawin yon hanggang sa kamatayan, kailangan kong matapos yon at pag ako'y namatay, kailangan pa akong ipanalangin ng aking mga kamag-anak, hindi ko alam kung saan ako pupunta. But praise the Lord, one religion came to me at ipinakilala niya sa akin ang tunay na daan ng kaligtasan. Hindi niya sinabi sa akin, sumapi ka sa amin para maligtas. Ang sabi niya sa akin, ako'y makasalanan, ikay makasalanan, ikay pa impyerno, at ang tanging pag-asa mo, si Heso Kristo lamang. Ngayong umaga, kayo po ba'y buhay pa? Gising pa po kayo? Huwag niyo akong tulugan. Oho. Uh -huh. Gising po kayo. Oho. Uh -huh. Yung tulog, kuritin niyo ha. <laughs> so salamat sa Panginoon ngayon. Ating unawain, dito tayo aalis dyan. Ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. The spoken promise of salvation. Ang salita ng kaligtasan. Anong kahulugan? Pag inyong tiningnan po ang tagpong ito, maliwanag po. Ipinako ang Panginoong Jesucristo sa krus Kalbaryo. Calvary. Pag sinabi po Calvary, 'yan po ay Greek word ng bungo ano po, something like that dahil doon ina-execute ang mga kriminal. Yan po ay isang tanaw na tanaw na lugar at sadyang doon ipinapako sa tanaw na tanaw na bundok na yon ang mga itinuturing na salot ng lipunan upang sabihin ng mga Romano na dito namin kayo papatayin, dito namin kayo ipahihiya at hindi dapat kayong gayahin. At alam natin ng Panginoong Isokristo ay walang kasalanan. Alam natin ang likuran ng istorya kung bakit siya ipinako sa krus. Pero yung dalawang katabing ipinako sa krus, alam natin na patunayan ng korte, na patunayan ng batas ng taong talagang sila makasalanan at sila doon po ay hinatulan ng bitay sa pamamagitan ng pagkapako sa krus. Ngunit ang nakapagtataka, isa sa kanila, isa sa kanila ay sinabihan ng Panginoon ngayon kakasamahin kita sa paraiso. Hindi po ito sinabi sa dalawa, doon lang po sa isa. Mga minamahal, alam nyo kung bakit? Pakinig po kayo. Dadalwa lang ang klase ng tao sa mundo. Isang taong makasalanang paimpyerno. Isang taong makasalanang palangit. Eh ang dami nung criminal nung time na yon. bakit dadalwa ang ipinako? Pwede naman lima. Sabay-sabay. Marami yung pusakal na kriminal noong time na yun. Pero in God's providence, para bigyan ka ng malinaw na visual aid, dadalwa ang nakapako, isa sa kaliwa at isa sa kanan, upang makita mo, aling kaya ako sa dalawang ito. Ako kaya yung nasa kaliwa? Ako kaya yung nasa kanan? Ilagay na natin dahil ang kanan ay right, and right is always right. So doon natin ilagay sa kanan yung papunta sa langit. At yung kaliwa, no, bagamat sa passion of Christ, parang nasa kaliwa nga yata yung papunta sa langit no do sa movie but uh, mga minamahal tingnan natin ano yung kahulugan nito do sa taong yon nung sabihin ng panginoong ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso anong ating nakikita number one, yung spoken promise of salvation this ngayon kakasamahin kita sa paraiso ang salita ng kaligtasan binigyan katiyakan ng pagpasok at pananatili sa langit na bayan. Sinasabi ng Panginoon sa kriminal na ito, binibigyan kita ng katiyakan na ikaw ay papasok at mananatili sa langit. Sa 2 Corinthians chapter 12 verse 2 and 3. Ano ho? Kung may time na ma-flash 2 Corinthians chapter 12 verse 2 and 3, yung paraiso ini-equate -ini sa langit. Sa verse 2, may sinasabi si Apostle Paul, I think he is the one na kanyang tinutukoy, na sa inagaw sa ikatlong langit. Ang unang langit, yung liparan -li ng mga ibon, yung ikalawang langit, yung lalagyan ng mga bituin, but yung ikatlong langit, yun po ang tinatawag na abode of God, yung tirahan ng Diyos. Merong isang taong dinala doon sa ikatlong langit. Pagdating ng verse 4, yung pong langit na yon tinan niyo po, ay in inilagay o binigyan ng salitang paraiso. So I believe, mga kapatid, yung tao na yung tinutukoy na paraiso'y langit. Uh -huh. So itong taong ito, binigyan ng katiyakan na papasok sa langit at mananatili. Hindi yung papasok lang at, okay, labas na, pagkalipas ang isang taon. Hindi po gano'n, mananatili siya sa langit na bayan. Another thing, another thing. Sa batas ng lipunan at batas ng tao, napatunayan siyang nagkasala. Pero bakit siya papapasukin sa langit at hindi parurusahan sa impyerno? Ano yung salitang yon? Ano yung ibig sabihin nung ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso? Ibig sabihin, pinatawad sa lahat ng kasalanan. Pinatawad sa lahat ng kasalanan. I'll repeat, lahat. Kasi kung may natira, may pagbabayaran siya. Kung merong katiting na natira, pupunta siya ng impyerno. Pero ang sabi ng talata, isasama kita sa paraiso, ibig sabihin, merong isang uri ng kaligtasan na lahat ng kasalanan mo, mula ng ikiipanganak hanggang sa ikaw ay matapos ang buhay, ay pinatatawad, inaalis sa iyo. Ephesians 1.7, ang sabi ng talata, sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ay may kapatawaran ng kasalanan. Nililiwanag ko lang po yung salitang yon at inire natin sa mga talata. Nung sabihin ng Panginoon sa kriminal, isasama kita sa langit. Binibigyan kita ng katiyakang ikipalangit. Number two, pinatatawad kita sa lahat ng iyong kasalanan. Mga minamahal, on the spot, binigay ng Diyos siya. Next. Ano pa? Romans 5.1 Romans 8.1 Ang salitang ginamit, pinawalang sala o wala ng anumang hatol. Ngayon ngay, wala ng anumang hatol sa mga nakay Kristo Yesus may mga tao na mapapapunta sa Panginoong Jesus at ang sabi, wala nang anumang hatol. Ang termino ng Romans 5.1 ay inaringganap. Pag sinabing inaringganap, ganap, pinawalang sala. Ito yung tipo sa korte na pag sinabi ng, ng judge na not guilty, hindi ka nasisingilin sa lahat ng iyong pagkukulang at kasalanan o napatunayan kang walang kasalanan. Yung po ang ibig sabihin. Kaya yung taong yun, papunta sa langit. Next. Ako'y naniniwala na bakit papapasukin sa langit. John 1.12 says, John 1.12, sapagkat ang lahat, datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap sa Panginoong Yesus, ay pinagkalooban ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Saan mapupunta ang anak ng Diyos? Ay di sa bahay ng Diyos. Sa piling ng Diyos. Amen? Pag ako'y nauwi ng mabini, Opo, dahil ako na may anak ng aking ina. O, narito po ang aking ina. ina kayong ngayon tumayo. Nay, tayo nga kayo. Ayan, salamat po. O, ako'y natutuwa, narito ang aking ina. Pag ako'y papasok doon sa bahay, ako'y ako walang dudang papasok sa bahay namin. You know why? Anak ako eh. Pero doon sa ibang bahay, hindi ko sigurado kung makakapasok ako. Why? Hindi ako anak. Wala akong koneksyon. Kaya ang tanong, ikaw ba'y tiyak pupunta sa langit? Kaya hindi mo matiyak until now dahil wala ka pang relasyon sa tatay sa langit. Hindi ka anak. Pero nung sabihin ng Panginoon sa taong ito, ngayon, kakasamahin kita sa paraiso, ibig sabihin, tinatanggap kitang anak. Pinawawalang sala. John 3.16, John 3.16, inuunawa lang natin yung laman ng salita. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Meron pa ba bang ihigit sa Diyos? Meron pa bang meron pa bang manging ibig na hihigit sa Diyos? Wala po kayong makikitang iibig sa inyo ng walang hanggan. At kung ang Diyos ay walang hanggan, imposibleng iibigin ka ng pangtemporaryo ang epekto. Kaya kung talagang nasa iyo ang pag-ibig ng Diyos, ang sabi ng talata, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Yesus, na nakapako sa krus katabi ng kriminal upang ang sinumang mang sa kanya'y sumampalataya. Anong effect? Huwag mapahamak. Huwag mapahamak. Nandiyan po ba sa Bible? Huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So doon sa salita ng Panginoon na kakasamahin kita sa paraiso, ibig sabihin, hindi ka na patutungo sa impyerno, binibigyan kita ng buhay na walang hanggan. Amen? Mga minamahal, yan po ang ibig sabihin nun. In Romans and Ephesians 2.8, ito yung aming termino at laging tanong sa mga tao. Sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas. Ligtas na. Ligtas na. Tinan niyo po yan. Sinulatan ni Apostol Pablo ang isang church, ang pangalan ni Ephesians Church, ang sinulatan niya yung mga buhay na tao. Pero ang sabi niya, kayo'y nangaligtas ligtas. Kaya ang amin tanong sa mga tao ang aming nakakausap, ikaw ba'y ligtas na? I'll repeat, ikaw ba'y ligtas na? Anong ibig sabihin namin doon? Pag na matay, tiyak mo sa langit ka pupunta, hindi na sa impyerno, pinatawad na lahat ng iyong kasalanan, ikaw ay pinawalang sala, ikaw ay itinuring na anak ng Diyos, at sa maraming mga talata, ay tinitirhan pa ng banal na espiritu, yan po ang ibig sabihin ng ligtas. Mga minamahal, hindi ba nakakapagtaka at the moment binigyan ng Panginoon ng katiyakan, isasama kita sa paraiso. At that moment, naligtas yung kriminal na yon. Naligtas yung kriminal na yon. Ngayon, so sana po maliwanag sa atin yung ibig sabihin ng kakasamahin kita sa paraiso. Bubulahin po natin, hoping na matapos natin, tatlong bahagi ng salita ng kaligtasan. Opo, paki-plus nga kapatid uli nung ating ano. Kahit nung verse o nung topic, nung Nung mismong paksa. Ngayon, ay kakasamahin kita sa paraiso. Puntahan natin yung tatlong bahagi ng salitang to. Number one, ngayon. Number two, kakasamahin kita. Number three, paraiso. Okay? Unawain po natin. Nang makita ng Panginoong Jesus ang hinahanap niya sa taong ito, sa paraan ng kaligtasan, sinabihan agad ng Panginoong Yesus, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Yung tatlong bahagi ng salitang yun, mahalagang ating maintindihan mga kapatid. Number one, ngayon. Pag sinabi ngayon, anong ibig sabihin? E di ngayon. Right? Oo. Uh -huh. Ano ho ang tama? Okay, magbibiro lang ng isa. Ngayon ay Sabado. Sabado ngayon. Alin ang tama sa dalawa? Ha? Ngayon ay Sabado. Sabado ngayon. Wala akong tama. Kasi linggo ngayon. Joke <laughs> <Ay>, lang. <laughs> Kaya pinatatawa ko lang. Baka yun lang inyong maalaala. <laughs> okay lang ako pigilan ng utang ko kung ano, ano na, na, na iisip ko. Ibig sabihin ng ngayon, Ngayong araw na ito, I know you will die. Walang nakakaligtas sa krus. Alam ko ngayong araw na ito mamamatay ka. Ngayon, araw na to, pupunta ka sa langit. Ano ibig sabihin? Hindi bukas. Hindi bukas. Hindi pagkalipas ng isa, lima, sampo, dalawampo, limampo, isang daan, isang libong taon, Hindi, hindi yung bibigyan muna kita ng isang daang taon, uh, ng isang araw para magawa mo ito at papasukin kita sa langit. 100 days going to heaven. Nagkapilikulan yan si Cone Reyes. Still remember? 100 days going to heaven. Hindi sinabi ng Panginoon, I will, I will, hindi sinabi niya, okay, tapusin mo itong isang araw na ito, pag nagawa mo ito, tapuntahan mo lahat ng iyong kamag-anak at nagawa mo ng mabuti, sa langit ka pupunta. O kaya naman na bisita mo lahat ng kagalit mo. Sabi ng Panginoon, ngayon sa langit ka pupunta. Amen. Next. Hindi kapag hindi kapag natapos nang ipanalangin ka ng iyong mga kamag-anak na natitirang buhay. Hindi ka pwedeng umakit sa langit. Tatapusin mo na ang 40 days. 100 days, isang taon para ikay umangat papunta sa langit. Sabi ng Panginoon, ngayon sa langit ka napupunta. Hindi na ako kailangan ng apat na puan at babaan para pumunta sa langit. Abay, eh, sige, yung, yung ayaw maniwala, hindi eh, kayo niyo ang Panginoong Jesus. Eh, bigay kayo isasama muna, mag 40 days muna, mag 100 days muna, magbababaan muna. Abay, hintay ka muna. Ang Panginoong Jesus ay hindi member ng iyong relihiyon. Diyan mo makikita, hindi siya kasama ng iyong relihiyon. Dahil kung kasama siya ng iyong relihiyon, sasabihin ng Panginoon, huwag muna yung papapasukin. Mayroon pa yung gagawin. O kaya naman pag natapos lang gawin, ang kailangan mo pang gawin. Hindi kapag natapos na ng iyong mga kamag-anak ang kailangan nilang gawin para sa iyong kaluluwa. Sapagkat ang sabi ng 2 Corinthians 6, numbers, 6 numbers, uh, six verse number two. Kaya ang sabi ng talata ngayon, di ba? Second Corinthians six two. Magandang ating mabasa. Sa panahong ukol kita'y pinakinggan, sa araw ng pagliligtas kita'y sinaklolohan ngayon ang araw ng kaligtasan. Naintindihan yun na po yung ngayon, nung araw na yon. Sa binigyan ng katiyakan ng Dios na siya sa langit at siya nagpunta ng langit nung araw Nayon, Next. Tapos sa yung ngayon. Dali tayong matatapos. Tatlo lang yun eh. No, pero marami po rin karugtong. Kakasamahin kita. Hindi sinabi ng Panginoong, ngayon, punta ikaw sa langit. That's not the sweetest part of the promise. Ang sweet part of the promise is this. ka kasamahin Kakasamahin kita you will be with me. Isasama kita. Hindi sa lugar kung saan wala ako roon. Tiniti ako sa iyo kung saan ako naroon. Duroon ka. Yung tamisang salitang ito, sinasabi ng Panginoon, magtiwala ka sa akin, ako ang magdadala sa iyo sa lugar kung saan naroon ako, ako ang bahala sa iyo that's strong. Hindi sinabi ng Panginoong, papasamahin kita, kay o okay kina. Hindi po. Ang sabi ng Panginoon, kakasamahin kita. Ilang talata na nais kong basahin. 2 Corinthians 5.8, sabi ni Apostle Paul, 2 Corinthians 5.8, tinan ang ligtas na ito. Malakas ang loob namin, sabi ko. At ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahan ng kasama ng Panginoon. Alam niyo ang good news, hindi yung langit, kundi yung nasa langit makakasama mo. Anong ibig kong sabihin? Kahit sa mag-asawa, good news po ba yung nag-asawa kayo? Pero, nung, nung gabi ng inyong honeymoon, at sa mga susunod na araw, wala naman yung asawa mo ron. At hindi mo na nakasama na man, Ba hindi good news yun? Right? Ang good news, magsasama kayo. Amen? you will enjoy each other. So, yun po yung sinasabi natin. Revelation 21 verse number 3. Tinan nyo kung gaano katamis ang langit na bayan. I do believe. Tinan nyo ang sabi ng Revelation 21, 3 and 4. At narinig ko ang isang malakas na tininig nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay isa sa mga tao. Siya ay mananahan sa kanila at sila ay magiging bahay nila at ang Diyos ay at Diyos din ay isa sa kanila at magiging Diyos nila. That's heaven ano ang meron sa langit? Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng pananambitan man o ng hirap man, ang mga bagay ng una ay naparam na. Wow! Anong klasing lugar ng langit? Isang napakaganda, isang napakatamis, isang napakaligayang lugar kung saan wala ka ng dadalhing kabigatan sa iyong buhay. Dahil kasama mo ang Panginoon. Psalm 16.11, sa piling ng Diyos ay puspos ng kagalakan. Nung sabihin ng Panginoong, kakasamahin kita. I know, sa tindi ng suffering, sa tindi ng pako, sa tindi ng init, hirap na hirap yung taong yon. Pero mga minamahal, nung sabihin ng Panginoong, kakasamahin kita, yung paghihirap mong yan, hanggang lupa na lang yan. Pagkatapos ito, pawi na ang lahat ng hirap. Kaya po ang mga palangit, Amen? Ang ating hirap hanggang lupa lamang. Wala na hong hirap sa kabila. Oo. Uh -huh. Kaya po, ano man ang hirap na ating pinagdadanasan, tumuloy po tayo kasi iisang hanggang ano ba tayong taong mabubuhay sa lupa? Hanggang 70. Pagkatapos niyan, walang hanggan na. Walang hanggan na walang luha, walang hanggang walang, da walang dalamhati, walang hanggang walang pananambitan, mga minamahal, puspus kagalakan. Next, sa paraiso. Kakasamahin kita sa paraiso. Saan daw po? Saan daw po? Hindi itatapon sa impyerno. Maliwanag po ba yun? Number two, hindi dadalhin sa purgatorio. Hey, makasalanan ito. Hindi sinabi ng Panginoon, hindi ka pwedeng pumunta sa langit kasi ikaw marume. marumi. Doon ka muna sa purgatorio kasi pupurgahin ka roon. Paano ka hupidu ang sa purgatorio? Sa panalangin ng mga kamag-anak. Sa panalangin ng mga dasal o dasal sa patay. Pero magtataka sa taong ito, sabi ng Panginoon, sa langit ka pupunta, sa paraiso ka pupunta. Hindi sinabi ng Panginoong, hindi, hindi magiging ibang uri ng nilalang. Hey, hindi magiging ibang uri ng nilalang. Hindi ka muna pupunta sa langit. Magiging paru-paru ka. Magiging baka ka. Magiging daga ka. Depende sa naging buhay mo. Kung asal-aso ka, aso ka. Kaya yung halimbawa po, nasa bahay kayo, may namatay, o may patay kayong kamag-anak, may paru-parong kakaibang dumating. Anong isip mo? Si Lolo ito. Si Lola dinadalaw ako. Mga minamahal makinig kayo. Alam niyo ba yung paniniwalang hindi kristyano Hinduismo. Kayo po ba'y Hindu? Tanong ko sa inyo, Hindu po ba kayo? Oh, kayo naniniwala roon, hindi naman kayo Hindu. Ang mga Hindu lang ang naniniwala na ang kaluluwa ay nagta-transform sa ibang nilalang. Kaya pag kayo naniniwala doon, tinatapon yung pagiging kristyano. Niyayakap niyo yung pagiging Hindu o Budismo na ikaw ay nalipat sa ibang uri na nilalang hanggang sa ano ba ang paniniwala ng Hindu? Hanggang hindi ka nagiging perfect, di pa ikot-ikot ka. Pero pagka ikaw ay nakabawit, naging tao uli, at naging maayos ang buhay mo, makakarating ka na sa nirvana, doon sa tinatawag nilang langit na bayan. Sabi ng Panginoon, hindi mo kailangan pagdaanan yan. Sa paraiso ka pupunta. Amen? Hmm. Hindi maglalakbay muna kung saan, saan. Huwag ika kayong gagawa ng ganito at hindi ika makakaakyat sa langit ang iyong mamay. Mapipikilan ang kanilang pagpunta. Mga minamahal, nakapag tinan niyo itong talatang ito, kakasamahin kita sa paraiso. Nakukuha niyo po? Ngayon, habang tayo nagbubulay, inyong bulayin ngayon. Kung ang Panginoong Yesu Kristo ay miyembro ng isang relihiyon ngayon, saan kaya siya kasapi? doon kayo pumunta. Kung nasasalamin ninyo na ang inyong relihiy parang abit nga parang ibaan sa Panginoong Yesus. Kasi yung kriminal, on the spot, pinangakuan niyang pupunta sa langit. And then ang paniniwala ko ay ganito na itinuro sa akin ng aking unang pananampalataya. Kaya po ang isang mahalagang bagay para iyong malaman ang tunay na relihiyon, iyong aralin ang aral ng Panginoong Yesu Kristo at ng mga apostol at ikumpara mo doon sa iyong paniniwala na pinaniniwalaan yan. And you will see kung talagang yung iyong paniniwala yan ay sa Panginoon. Kasi kung kaiba, aba, eh, hindi, hindi dyan membro ang Panginoon. Amen? Kaya po, binibigyan ko po kayo. Sana po inyong naaabot, sa inyo po inyong naririnig po ang ating sinasabi. So yun po, naliwanagan na natin yung spoken promise of salvation o yung salita ng kaligtasan. Punta tayo sa pangalawang bahagi. Ang sinalitaan ng kaligtasan. Sino ang sinabihan? The sinner whom or whom the spoken promise was given. Ang sinalitaan ng kaligtasan. Sino ba yung sinabihan? Tingnan natin ang kanyang kredensyal. Kung sa diploma at nag-a-apply papunta ng abroad, Okay. Ano, anong tinapos mo? Okay. Ang na mga training, na yung Okay. Pasok na. O, exam na lang. Diretso na. Ngayon papasok sa langit. Lalo matindi ito. Matindi ang application. Palangit eh. Ngayon, anong credential lang dala niya? Titingnan natin ang dalawang bahagi ng kanyang credential. Tingnan natin ha, ano siya? Luke 23.43 Sige po, Luke 23, no, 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 it's 43. It's 39, I think. Tinan niyo po. Mali yung aking ano, Doon sa tampalasan, 'yung word na tampalasan, mali yung aking sulat. Luke 23, please. Sino 'yon? Verse 39 at saka po 'yung ano, 'yung verse 32. Verse 32 and 33, inyo pong tingnan. Tingnan natin 'yung credential. Sino 'yung sinabihang pupunta sa langit? Dinala rin naman nakasama niya ang dalawang dalawang sa kaliwa, sa kanan, tampalasan upang patayin. 33. At ang dumating sa dakong tinatawag na bungo, Golgota, Kalbaryo, iisa po ang ibig sabihin nun. Ang Golgota ay Aramaic, ang Kalbaryo ay Greek. Ay kanilang ipinako roon sa sakrus at ang tam, mga tam palasan. Ang tam palasan or male factors, I will give you the meaning later. Isaiah 53 verse 12, please. Isaiah 53 verse 12. So, tampalasan. Okay. Oh, patingin niya ng iyong kardensyal tampalasan. Ano yung tampalasan? Katampal-tampal. <laughs> Oho. Kasampal-sampal ang buhay. Ngayon, nung ipinako ang Panginoon according to prophecy, sa later part, kung hahatiin ko siya sa, ng bahagi ng kasama ng dakila at kanyang hahatiin ang samsam na kasama ng malakas sapagkat kanyang idinulot ang kanyang kaluluwa sa kamatayan at ibinilang nakasama ng mga mananalangsang. Numbered, numbered with transgressor. Mananalangsang. Pero inyo, Isaiah 53, hindi pa naipapako ang Panginoon, na iprophecy na, na ihula na siya ibibilang na mananalangsang. So, pangalawang nakalagay sa kanyang resume, tampalasan, mana na lang sang. mana na lang sang? Sumusuway sa batas ng tao at ng Diyos. At proven sa korte ng Roman Empire at korte ng Israel na patunayang itong taong itinagkasala. Matthew 27, verse 38. Ikatlo. Halos pare-pareha sa manyan, Pero kinuha ko lang po yung credential niya. At siya, Matthew 27, verse 38. 38. 38. Nang magkagayoy ipinakong kasama niya ang dalawang anong ginamit. Tulisan. Kita Tulisan. Sa kanit sa kaliwa. Now, ano nang nakita natin? Sa taong isasama sa langit, tampalasan. Male factors. Manalalangsang, transgressors. Tulisan. Thief. Robber. In Greek word, I want you to, show, to know this. In Greek word, yung mga salitang yon, ito po yung ibig sabihin. One who uses violence to rob openly. Gumagamit ng dahas para magnakaw. Hindi ito yung magnanakaw na palihim na pumapasok sa bahay at palihim na kinukuha ang iyong kayamanan. No, it's not that. Sila po ay guilty of armed robbery involving murder. Magnanakaw na mamamatay tao. Nakikinig po ba kayo? Hindi lang 'yan. Matthew 27, 39-44. Please, mahalagang ito yung malaman natin. Matthew 27. Babasahin ko po from 39-44. At siya'y nilibak ng nagdaraan ay ginagalaw ang kanilang mga ulo. At nagsasabi, ikaw na igigiba mo ang templo at sa tatlong araw ay iyong itatayo. Ili iyong, iligtas ang iyong, iyong iligtas ang sarili mo kung ikaw ang anak ng Diyos ay bumaba ka sa krus. 41. Gayun din naman ang paglibak sa kanya ng mga pangulong saserdote, pati na mga iskribat ng matatanda na nagsisipagsabi. So lahat na nakapaligid sa krus, sa Panginoon, nililibak siya. Kung talagang ikaw ang Kristo, kung talagang ikaw ang Mesayas, umabalis ka dyan, bumaba ka dyan, iligtas mo ang iyong sarili. Nagligtas siya ng mga iba sa kanyang sarili, hindi makapagligtas. Siya ang hari ng Israel, bumaba siya ngayon sa krus, tayo yung magsisampalataya sa kanya. Look, nananalig siya sa Diyos, iligtas niya siya ngayon kung siya iniibig, iniibig sapagkat sinabi niya, ako'y anak ng Diyos. 44. Hey, sa record ni Matthew at sa record ni Mark, dalawa yung nag-record ng ganito, minumura din naman siya ng mga, I'll repeat, ng mga tampalasan o tulisang kasama niyang nakapako sa krus. So, ibig sabihin, bago yung nangyaring pagsisisi ng tao, ito yung una niyang kalagayan, nanlilibak din siya. Kagaya din siya nung isa, na minumura ang Panginoong Jesus. Dalawa po ang nagsulat niyan, si Matthew at si Mark. So ano na yung, ano na yung nakita natin sa credential niya? Tampalasan, mananalangsang, tulisan, manlilibak. Pero ito ang nakapagtataka. Doon sa isa, hindi doon sa dalawa, doon lang sa isa, pinangakuan, nakakasamahin sa paraiso binigyan ng katiyakan na papasok sa langit, pinatawad sa lahat ng kasalanan, hindi na kailangang magbayad ng kasalanan sapagkat pinatawad na ang lahat ng kasalanan, pinawalang sala, itinuring na anak ng Diyos, hindi na pupunta ng impyerno, binigyan ng buhay na walang hanggan. Ang tanong, ang tanong, ano po meron yung taong yon? bakit sa binigyan ng katiyakan na pupunta sa langit? Anong nakita ng Diyos sa Kanya? Ano yung sukat saan saan humilig yung kriminal na yon para sabihin ng Panginoong isasama kita sa paraiso. Mga minamahal, pakabulayin niyo po itong bagay na to. Kung sa mabuting gawa siya sa salalay, hindi sa pupunta ng langit. Kung sa pagiging mabuting ng tao siya sa salalay, hindi sa pupunta ng langit. Kung sa lahat ng kanyang pwedeng magawa, hindi sa pupunta sa langit. Pero anong meron at anong nangyari sa kanya? Bakit siya papapasukin sa langit? So, yun ang kredensyal. Maliwanag, hindi siya mabuting tao. Maliwanag po ba yun? Kasi minsan, kalimitan ang iniisip natin, ang papasok sa langit yung mabuting tao o kaya naman yung may maraming ginawang mabuti kaysa masama. Pero dito, magtataka ka. Tampalasan, mananalangsang, tulisan, nanlilibak, nangungutsa, pero pinapasok sa langit. Ngayon, gusto kong silipin ang dalawang bagay sa krus ng kalbaryo. Deklarasyon ng banal doon sa, doon sa kriminal o doon sa, doon sa dalawang kriminal na 'yon. Deklarasyon ng banal na kasulatan na nagpapakita ng kalagayan nating mga tao na ipinakita din sa dalawang kriminal na nakapako sa krus. Number one, Makinig po kayo. Yung dalawang 'yon nung oras na 'yon, tiyak mama matay. Tama po ba? Tanong ko sa inyo. Mayaman, mahirap. Relihiyoso, hindi. Mabait, hindi. Chismoso, hindi. Chismosa, hindi. Ingat po kayo kayo mga chismosa, ingat po. May nakulong na ho ng anim na taon dahil sa pagchichismis. Nabasa ko kahapon sa dyaryo, nasa, sa, sa super radyo, Hina, hinatulan ng Korte Suprema, Suprema six years dahil sa chismis. Mabait hindi, nasimba hindi, nagbabasa ng Bible hindi, nananalangin hindi, nama matay lahat. Anong kinaiba mo at kinaiba ko sa taong ito na mamamatay? Pareho tayong mamamatay. So ang nakikita natin parehas, doon sa idea na nakapako, isang araw, ikaw ay dadalhin ng Diyos din sa kamatayan. Ngunit anong paliwanag ng Bible? Hebrews 9.27 Hebrews 9.27 Kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. Isang araw, hindi ka man ipapako sa krus, pero tiyak, ikaw at ako ay mamamatay. Tama po ba? Lahat tayo sa mata ng Diyos ay merong taning. At pagkatapos ito'y paghuhukom. Pero anong paliwanag ng Bible? Ang dalawang kriminal na ito, tiyak mamamatay. Pero anong dahilan bakit sila ipinako sa krus at mamamatay? Yun din po ang dahilan kung bakit tayo mamamatay at tayo ay aalis sa buhay na ito. Romans 6.23. Anong sabi ng verse? Roman 6.23. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So on that cross, mga minamahal, ipinakikita ng Panginoon sa atin, Hey! Isang araw, tayong lahat ay tiyak mamamatay dahil ng ating mga kasalanan. Unawain natin ang ibig sabihin ng kasalanan. Basahin lang po natin ng mabilis. Romans 3 verse 10 to 18. Romans 3 verse 10 to 18. Ang taong ito ay larawan nating mga makasalanan. Anong sabi po ng Romans 3 verse 10 to 18? Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Walang nakatatalastas, walang humahanap sa Diyos, silang lahat inagsilihis, magkakasamang na wala ng kasaysayan, walang gumagawa ng mabuti, wala, wala kahit isa. And then verse number 18, ang sabi ng talata, walang pagkatakot sa Diyos sa harap ng kanilang mga mata. Walang pagkatakot sa Diyos sa harap ng kanilang mga mata ipinakikita mga minamahal ang pagiging makasalanan ng mga tao. Kung paanong ang dalawang kriminal na ito'y tiyak na namatay, tayo din itiyak na mamamatay. Kung paanong ipinakita ng banal na kasulatan ng taong ito'y ito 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 napatunayan nagkasala, tayo rin po kaya mamamatay eh, dahil ng ating kasalanan. Mga minamahal, sa mahabang buhay ng taong ito, wala siyang ginagawa kundi magnakaw, pumatay, wala siyang pakialam sa Diyos. Ang gusto lang niya yung kanyang mapapakinabang. Ang gusto lang niya yung kanyang mahihita, yung kanyang makukuha. Pero wala siyang pakialam sa Panginoon. Mga minamahal, yan po ang larawan nating mga tao. Ang sabi ng Romans 3 verse 10, ang sabi ng Romans 3 verse 11, I mean, walang nakatatalastas, walang humahanap sa Diyos. Lagi ko po itong ginagamit na illustration kasi mas madaling maintindihan. How many times you heard this to me? Yaan nyo na po. Isang araw, yung binabanggit ko, nakita ko sa Tabangaw, isang lalaking long hair, mabaho, amusin, parang baliw. Ang tanong ko po, sa mga naron, bakit nagkaganyan yan? Ano nangyari di yan? Ang sabi ng mga naroon, nakausap ko, yung taong yan, dati, hindi naman ho ganyan yan. Nag-aabroad po yan. Maganda ho ang trabaho niyan. E, bakit gayon? Long hair, amusin, uh, parang luko, parang baliw. Alam niyo kung bakit? Napakatagal niyang sa abroad, naghahanap buhay, nagtitiis, nagpapadalahoyan ng pera buwan-buwan sa kanyang asawa. Sa napakatagal na panahon, pag-uwi, walang bahay, puno ng utang, walang asawa. Yung asawa niya, na kanyang minamahal, na pinadadala ng lahat ng meron sa kanya, ay may ibang minamahal. Hindi ho kinaya ng utak ng lalaki, bumigay po siya kung ikaw yung kung ikaw yung nasa abroad kung ikaw yung nasa abroad at yung nasa Pilipinas mong mahali ganun ang ginawa tanong ko sa iyo anong iyong mararamdaman sasaktan kayo tama walang pinagkaiba dun sa bigay ng bigay ng tuition yung anak papasok ng papasok dun sa anak napasok ng umaga naka-uniform natapos ang apat na taon walang anak na naka-enroll sa school na yon. May nangyari pong ganyan. Araw-araw may baon, araw-araw aalis sa na naka-uniform, nagbibigay ng tuition, pero pagkatapos ng apat na taong nagiintay ang magulang na gagraduate itong anak, walang anak na naka-enroll na ganun sa school na yon. Gaano kasakit sa'yo bilang magulang yon? Na ang hinita at pinakinabangan lang ng iyong anak ay yung mga material na bagay na iyon. Pero walang galang, walang respeto at walang pag-ibig sa iyo. Masakit po ba? Hey, masakit po ba? Ngayon, nararamdaman niyo na ang nararamdaman ng Diyos sa inyo. Ulitin ko. Nararamdaman niyo na ngayon ang nararamdaman ng Diyos sa iyo. Padala siya ng padala ng pagkain, padala siya ng padala ng hangin, padala siya ng padala ng lahat ng kailangan mo, pero nung tingnan ng puso mo, Aba, ay hindi ako ang mahal. Lagi ko itong mas mahal pa si Batang Kiapo kaysa Diyos. May oras ka kay Batang Kiapo, pero wala kang oras sa Bible may orakas ka sa SM, hindi ka naman kinakaon, napunta ka. Sa simbahan, kinakaon ka, hindi ka napunta. Amen? Susunduin pa eh. <clears throat> late pa. Sa SM, hindi sinusundo, hindi late. Hindi ako sisimba, bakit? May tubal pa ako, marami pa akong gagawin. May kompromiso ako sa tao. Nahihiya ka sa tao, nahihiya ka sa tubal, nahihiya ka sa prinsipal, pero hindi ka nahihiya sa Diyos. Tapos sasabihin mo, hindi ka makasalanan. Makasalanan tayo sa paraan na tinatrato natin ang nagbibigay ng lahat na pumapasok sa bibig mo at nagbibigay ng lahat ng pumapasok sa ilong mo ay tinatrato nating mababa. Gusto mo lang ng kanyang kanin, gusto mo lang ng kanyang bigas, gusto mo lang ng kanyang pangapangailangan, pero wala kang pag-ibig sa kanya. Mas mahal mo ang cellphone. Mas mahal mo ang alak. Mas mahal mo ang bisyo. Mas mahal mo ang ugali mo na hindi tama kaysa sa Panginoon na dapat mong igalang. At yan ang nakita ng kriminal ng oras na yon, sa hinaba haba ng buhay ko, ginawa kong basahan ang Diyos sa buhay ko. Hinanap ko ang kasalanan, hinanap ko ang kaligayahan ko, ginamit ko ang buhay ko sa kasalanan, not knowing na ang Diyos ay aking binaliwala sa aking buhay. Kaya ngayon sisilipin natin ang pangyayari sa puso ng kriminal na pinangakuan ng salita ng kaligtasan. Ano yung nangyari sa puso niya habang siya ay nakapaku sa krus? Habang siya nagmamasid, dati siya nagmumura, nasasaktan din siya in suffering, masakit, mahapdi. Alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon nakapaku ka sa krus? Mahapdi po yun. Alam niyo po ba ang pinakamasahol na pagpatay na naimbento ng tao ay ipaku sa krus? Dahil papatayin ka ng utay-utay tapos nakabiting ka Pagiging nakapitin na gano'n tapos nagpipilit kang itulad ng paa mo, nahihirap ang panguninan. mas mainit. Pero sa gitna ng hirap na kanyang nararanasan, alam niyo ang naramdaman niya, hindi kagahin ng kriminal, yung isang kriminal. Kung talagang ikaw ang oh Kristo, iligtas mo ang sarili mo at kami. Habang nahihirapan siya, ang nakikita niya yung kanyang sarili na hindi makasaranan ng tingin niya at para may patago siya sa Panginoon. Alam niyo, sa panahon ng kahirapan, makikita mo kung sinong anak ng Diyos. Suffering will test who really you are. Pagagalitan mo ang Panginoon, sisisihin mo ang Panginoon, sasabihin mo, bakit nangyari sa akin ito? Ako naman ay mabuting tao. Kasi hindi mo makita ang iyong sarili. Pero ano nangyari sa kriminal? Tinan niyo po. Hoping ngayong umaga, makarating po sa inyo ito. Verse number 39. Luke 23, verse 39. Ano nangyari sa kanya? Sa kabila na ito ang kanyang credentials, pero malahimala ang dating nagmumura. Ang dating nagagalit din sa Panginoon habang nakikinig, siguro nung marinig niya yung salitang, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. I do believe tumusok sa puso ng kriminal at nagpabago ng puso niya. At sa oras na ito sa verse 40, mga kapatid, inyong tingnan. What happened to his heart? Datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos. I'll repeat. Ang kriminal na ito, dumating sa punto sa buhay niya, hindi ka pa ba natatakot sa Diyos? Ano nakita natin? Nagkaroon ng tunay na takot sa Diyos. Nakita't nadama niya at naunawaan niya niyang tunay na kung merong lubhang nakakatakot nung oras na yon, ay kapag siya'y namatay, ay mayroong isang makapangyarihan sa lahat na ibubulit siya sa dagat-dagatang apoy. Nakita niya ang greatest threat ng buhay niya at that time ay ang Panginoon. Nakita niya na ang ng buhay niya ay ang Panginoon. Mga minamahal, ang mga naliligtas ay nakakatagpo ang Panginoon. Nararamdaman mo uli ang Diyos sa iyong buhay. Kung nagpalit ka lang ng relihiyon pero hindi mo nakatagpo ang Panginoon, wala kang kaligtasan. Dahil ang kaligtasan, naramdaman niya uli ang Diyos sa buhay niya. Nakita niya, nadama niya, nagkaroon siya ng takot sa Panginoon. Bumigat ang Diyos sa puso niya. Nakita niya yung binaliwala niya ay bumigat sa puso niya na unawahan at dadaman niyang tunay ang mataas na bigat at kamalayan sa Diyos na sa, sa Kanya, bumubuhay sa Kanya, makapangyarihan at may kapangyarihan sa Kanya na nung balik ang diwa niya at ang isip niya at ang puso niya sa at ang kaluuban niya sa Panginoon. Mga minamahal, kayo pong umaga, saan namin kayo nais dalhin? Hindi sa Baptist Church, nais namin kayo dalhin sa Diyos. Ito yung tipong ganito. Simple lang to ha. Simple lang. Parang ganito lang yan eh. Inom ka ng inom ng alak. Walang pakialam. Walang, walang alam sa akin. Garilyo. Masarap to. Masarap to. And then suddenly, tumating ang Diyos sa puso mo. Nakita mo, labag sa Diyos yun, at yung ginagawa mo'y pagmamaltrato o pagmamaliit sa Panginoon. At nakita mo, nakita mo, bumigat ang Diyos, Bumaba yung value ng kasalanan, lumiit yung value ng kasalanan, bumigat ang Diyos sa iyong buhay, mga minamahal. Ano ang lagay ng puso mo ngayon? Ano ang mabigat sa puso mo ngayon? Dito sa taong ito, nagkaroon siya ng takot sa Diyos. Hindi lang yon. Anong sabi? Yamang ikaw ay nasa ganyan din kaparusahan. 41. Tinan niyo po. Yun lang po ang ating sinisilip. Tayo sa katotohanan ay ayon sa katwiran sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran ng ating mga gawa. Pansinin nyo yan. Nagkaroon ng pagkilala sa kanyang sarili bilang makasalanan. Hindi niya sinika patunayan na siya'y mabuti. Hindi niya sinika patunayan na may karapatan pa siyang sa anumang bagay na mabuti. Hindi niya sinika patunayan na wala siyang kasalanan. Alin yung mga minamahal ang nakakapag ang nakakatuwa sa Panginoon sa kaligtasan, hindi mo kailangang patunayan ng sarili mong mabuti ka. Ang kailangan mo ay kilalanin mong makasalanan ka. Lubusan niyang kinilalang siya nagkasala. Marapat lang akong parusahan dahil ako'y makasalanan. I deserve this. At doon sa puso niya nagkaroon ng pagsisisi na unawaan niya ang kasalanan ay kinapupuotan ng Diyos, nakaramdam siya ng lungkot sa kanyang kasalanan, nagkaroon siya ng pagkamuhi sa kasalanan, nagkaroon siya ng kagalakan sa Panginoon o pagkatakot sa Panginoon. And then, habang nandun siya sa langit, ah, nandun siya sa krus, habang tinitingnan niya ang kanyang sarili, tumingin sa sarili niya, wala siyang makitang pag-asa. Tumingin siya sa nasa paligid, wala siyang makitang kakaiba, pero mayroong siyang nakitang isa na kaiba kaysa kanya. At ang sabi niya, datapuat ang taong ito ay hindi gumagawa o gumawa ng anumang masama. Nagkaroon siya ng pagkilala sa Panginoong Yesus. Nagkaroon siya ng malinaw na pagtaya o assessment sa kanyang sarili kumpara sa Panginoong Yesus. Ako, Ako'y nagdudusa dahil dapat lang ito sa akin, pero itong taong ito, wala itong ginawang masama. Ito'y hindi makasalanan. Alam niyo, naging personal ang kanyang comparison sa Panginoong Isokristo. Nagkaroon siya, tinanggap niya sa puso niya na si Jesus ay walang kasalanan. Tinanggap niya sa puso niya na siya'y nagdudusa ng isang pagdurusang. Ang Panginoong Yesus ay nagdudusa ng isang pagdurusang hindi marapat sa Kanya, kagaya ng pagdurusa na Kanyang nararanasan na karapat dapat sa Kanya. Nakita niya kung gaano kadilim ang puso niya. Nakita Niyo kung gaano kaliwanag ang puso ng Panginoong Yesus. Nakita Niyo kung gaano karumi ang buhay niya. Nakita Niyo kung gaano ka kalinis ang buhay ng Panginoong Yesus. Nakita Niyo kung gaano sa kasama. Nakita niya kung gaano kabanal ang Panginoong Yesus. Nakita niya ang kanyang sarili. Mga minamahal, hindi lang yon. Hindi lang siya nagkaroon ng pagkilala sa Panginoong Jesus. Nagkaroon siya ng pananampalataya sa Panginoong Jesus. Look at this. Simpleng simple. 42. 42. Sige po. Lapit na po tayo magtapos. 42. At sinabi niya, Jesus! Hindi niya sinabi, Pedro! Juan. Si Maria nandun din po sa unahan. Hindi niya sinabing Maria. Ang sabi niya, Jesus! Hindi sinabi ng, ng, ng kriminal na ito, pwede mo ba akong ilapit sa sino man na may kapangirihan akong iligtas? Hindi. Ang sinabi niya, Jesus! Siguro ang taong ito'y aware din sa Old Testament Bible. Kudyo ito eh. Alam niya din ang propesya. Jesus! Yeshua! Yeshua! Sa Greek, Anong ibig sabihin ng Yeswa? Tagapagligtas. Tagapagligtas. Kinilala niya sa panahong ito na ang Jesus lang ang kanyang pag-asa. Kaya Jesus lang siya mayroong kapatawaran ng kasalanan. And according to Isaiah 53 verse 3 to 5, ang Panginoon na matay dahil lang ating kasalanan. Alalahanin mo ako. Alalahanin mo ako. Kaawaan mo ako. Kahabagan mo ako. Sa iyo ako nagtitiwala. Kaakibat ng aking kilalang ako'y makasalanan at handang ito'y talikuran Jesus, maawa ka sa akin, alalahanin mo ako Ang aking kaligtasan, ang aking kapatawaran, ang aking kaluluwa, ang aking buhay Ipinagtitiwala ko sa iyo Last part, pagdating mo sa iyong karian Hey, isang personang hindi piniling iligtas ang kanyang sarili parang walang magagawa pero lampas ang tingin ng kriminal ikaw ay isang hari Lord you're a king remember me pagdating mo sa yung kaharian nais ko na ako'y maging alipin mo gusto ko ikaw ang maging hari ko ayoko nang pangunahan ng sarili ko ayoko nang maging panginoon ng buhay ko hindi na ako magpapatakbo Panginoon ikaw ang aking hari Tinagtiwalaan niya ang Panginoong Yesus bilang hari, isinuko niya ang kanyang sarili sa Panginoong Yesu Kristo. May pagnanais siyang mabuhay na isang alipin sa ilalim ng pag ng Panginoong Yesus. Naniniwala siyang hindi matatapos ang buhay ng Panginoong Yesu Kristo. Naniniwala siyang ito'y mabubuhay na maguli at magtatayo ng kaharian. Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Mga minamahal, anong nakita natin? Nagsisi at sumampalataya kay Jesus. Amen. Nagsisi at sumampalataya kay Jesus. The Lord Jesus Christ ang nagsalita. Huling part, ang nagsalita ng salitang kaligtasan. Sabi ng verse, sinabi niya sa kanya, baka hindi ka makapaniwala. Hindi ka makapaniwala. Katotohanan ang sinasabi ko sa iyo katotohan ang sinasabi ko sa iyo. Ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. Mga minamahal, kung ang Panginoong Hesus ay kapareho ng mga maling relihiyon at maling mga ngaral sa panahon ito, sasabihin ng Panginoon, hindi ka pwedeng pumasok sa langit, mas marami ang nagawa mong masama kaysa mabuti. Ayos naman ang ugali mo, kaya lamang wala ka ng panahon para makapag-impok ng sapat na dami ng mabuting gawa na magdadala sa iyo sa langit. Hindi ka maaaring pumasok sa langit, hindi ka naman mabuting tao. Hindi ka maaaring pumasok sa langit, hindi ka pa nababautismuhan. Hindi ka maaaring pumasok sa langit, hindi ka miyembro ng aking iglesyang itinayo. Yung po ba ang sabi? Hindi ka maaaring pumasok, kailangan mo munang linising mabuti ang lahat ng iyong kasalanan doon sa purgatorio at ibigay pa panalangin ng iyong mga kamag-anak dahil ang Panginoon ay hindi miyembro ng mga relihiyong yaon ang sabi ng Panginoon ngayon din isasama kita sa langit. Ngayong umaga sa atin pong paglulundo ang taong ito ay nasa paraiso sa oras na ito. Ang tanong ko ngayong umagang ito nais mo rin ba pag ikinamatay ikay, ikay sa paraiso pupunta. Pero hangga't hindi makawang ang iyong sarili sa kasalanan at hindi kumakapit ang iyong puso sa Diyos, huwag ka nang umasa ng langit na bayan. Pagsisisit pa na ng palataya ang hinahanap ng Diyos sa iyo ngayong umaga. Tayo pong lahat ay tumungo. Sige po, tungo po tayo. Inihiling ko po ang lahat, nakatungo, nakapikit ang mga mata. Please, lahat po tayo. Dakilan Diyos, aming Ama, salamat sa inyong biyaya. Lord, I have done my part as a preacher But I recognize, Lord, hindi ko kayang magligtas. Walang sapat na sigaw, walang sapat na galing, walang sapat na husay ng tao para magligtas ang kaluluwa. Tanging sa iyong salita at sa banal na Espiritu. Panginoon, ang dalangin ko ngayong umaga, mangusap po kayo sa aming kalagitnaan. Habang tayo nakatungon, nakapikit ang ating mga mata. Kaibigan, sa aming mga bisita, sige po, nakapikit ang ating mga mata. Kinausap ba ng Diyos ang iyong puso? Meron ka bang nauunawaan ngayon? Sa iyong puso ba nagkakaroon ka ng interest na nais mong ikay sa langit pupunta, sa paraiso pupunta pag namatay? Nararamdaman mo ba yung pagkilos ng Diyos sa iyong puso? Na nais mo ring sabihin sa Panginoon, Panginoon, ako rin. Ako rin po yung makasalanan. Inahamin kong ako yung makasalanan, tinatrato kitang mababa o Panginoon o mababa. Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Inaamin kong ako'y makasalanan dapat parusahan sa impyerno. Pero sa oras na ito, Panginoon, ako po'y nagsisisi. Nais ko pong magbalik loob sa inyo. At ngayong oras na ito, tumatawag din po ako sa Panginoong Jesus. Kinikilala ko ang Panginoong Jesus. Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ikaw ang Diyos anak na nagkatawang tao na matay sa krusang kalbaryo para bayaran ang aking kasalanan. Yan ba ang laman ng iyong puso ngayong umaga? At nais mo rin ba ngayong umaga sabihin ng Panginoon sa iyo, Ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. Ibig sabihin ngayong araw na ito, bibigyan ka ng Diyos ang katiyakan. At sa oras na dumating ang araw ng iyo at aking kamatayan, ikay sa langit pupunta. Kung yan ang laman ng iyong puso ngayong umaga, habang tayo nakatungo, nakapikit ang ating mga mata. Is that the, the content or the, the desire of your heart? Yun ba ang laman ng iyong puso, kaibigan? Kung yan po ang laman ng iyong puso ngayong umaga, pwede ko bang mataas makita ang iyong kanang kamay? Sige po. Itaas po ang inyong kanang kamay. Salamat po. Isa, dalawa, Tatlo. Sige po, itaas po ang inyong kanang, kanang, kamay. Yan po ba ang laman ng iyong puso? Sige po, kung paanong hindi mo ikinahihiya ang kasalanan nung una, ngayon hindi mo rin ikahihiya ang Panginoong Jesus, itatas ko ang kamay ko sa pagpapahayag. Ngayong oras sa ito, tama na sa kasalanan, ako'y kay Kristo ngayon. Is that your heart? Itaas mo ang iyong kanang kamay, ipapanalangin kita. Sige po. Sige po, salamat po sa mga kamay na yan. Sige po, meron pa po ba? Meron pa po ba? Kinikilos ka ng Panginoon. Nais mong tanggapin ang Panginoong Jesus sa iyong buhay? Jesus tinatanggap kita sa buhay ko bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Halalahanin mo ako sa iyong kaharian. Nais mo yung pangako na yun. Ngayon ikakasamahin kita sa paraiso. Sige po, itas po ang inyong kanang kamay. Sige po. Sa lahat po na nagtaas ang kamay, pwede po ba kayong tumayo? Sige po. Sige po, tayo po kayo. Tayo lang po kayo. Sa lahat po na nagtaas ang kamay, tayo po kayo. Sige po, tayo po kayo. Okay, salamat po sa Panginoon. Salamat po sa Panginoon. Hindi po kayo nahiya na tumayo at ipahayag ang inyong pananampalataya. Sana is po, baka po meron pa. That's the heart. Yun po ang laman ng inyong puso. Sige po, tayo kayo. Tayo po kayo. Mananalangin po tayo. Salamat po, salamat po sa humabol. Meron pa po ba? Sige po, huwag kayong mahiya. Ito'y parang ano, yung kriminal hindi nahiya sa sabi niya, Jesus, sa kalagitnaan ng mga makasalanan, sa kalagitnaan ng mundo, sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako. Hindi niya itinago, isinigaw ng puso niya na si Jesus ang bago kong pag-asa, ang bagong kagalakan ng buhay ko. Ako'y sa kanya mula ngayong oras na ito. Sige po, taas ka. Tayo ka kapatid. Tayo ka. Nais ka namin makita. Tayo ka. Salamat sa Panginoon. Sa lahat po ng tumayo, hindi kayo nahiya na ipahayag ang inyong sarili. Marahil yung iba, hindi na po nagawang tumayo. Lumapit tayo sa Panginoon, please. Pray po tayo. Lumapit tayo sa Panginoon. Eh kriminal, simpleng-simple ang panalangin. Panginoon, ako'y makasalanan. Ako'y dapat parusahan. Panginoon, patawarin mo ako. Ngayong oras na ito, binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita sa aking buhay bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Ikaw ang hari ng buhay ko. Yan ang panalangin ng iyong puso. Pagpalain ka, kaibigan. Pagpalain po kayo. Salamat sa Panginoon. Tayo po'y magwakas sa panalangin. Takilang Diyos, salamat sa mga kamay at mga bisita po namin tumayong at nagpahayag ng pagtanggap. Hindi namin alam kung gaano ka sila katotoo. Pero it takes courage to stand. Salamat po na hindi sila nahiya. Na ipahayag ang Panginoong Isus sa kanilang buhay. Marahil po mayroon din mga nakaupo na pinangibabawan ng hiya. Nawapo kahit sila pinangibabawan ng hiya. Ngunit sa kanilang puso'y kanilang tunay na unawaan ng kaligtasan. Nawa po sila'y mayroon ding ganong panalangin sa kanilang buhay. Panginoon, salamat ng napakarami. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Nawa ito po mga tumayong ito, nagpahayag ng pagkilala sa inyo, ay makapag-fill up at sila po ay makapagpatuloy. Magkaroon kami ng koneksyon sa kanila. Sila po ay magkaroon ng pag-aaral ng iyong salita at sila po ay lumago at patuloy na makilala ka sa kanilang buhay. Dakilan Diyos, salamat po ng marami. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ng Panginoong Jesus. Ang lahat po'y magsabi ng Amen at Amen sa lahat po ng tumayo. Pwede na po kayong maupo. Salamat po. Tawagin po natin ang ating pastor.